Nasa pangangalaga ngayon ng pamunuan ng 9th Infantry Division Philippine Army sa Camarinesur ang mga nagsisukong 36 na dating mga kasapi sa rebelding New People's Army o NPA. Kasamang isinuko ng mga ito ay ang kani-kanilang mga armas tulad ng Armalite, Garan at iba pang uri ng mga baril na gamit nila sa pagkikipaglaban. Maikling programa ang ginawa noong araw ng Sabado sa mismong loob ng kampo ng 83rd Infantry Battalion Philippine Army sa barangay Mabalod-Balod sa bayan ng Tigahon. Dumalo sa naturang pagtitipon ay ang ilang matataas na opisyal ng 9th ID na pinangunahan ni Brigadier General Adonis Bahaw na siyang Assistant Division Commander. Naroon din si Police Colonel Bernardo Perez, Provincial Director ng Camarinesur Police Provincial Office at si Director Melody Relucio ng DILG Camarinesur. Isa sa mga dating rebelde ang nagsalita at isinalaysay ang mapait nilang karanasan bilang mga NPA. Samantala, sa panayam naman ng mga taga-media kay General Bahaw, tiniyak nito ang kaligtasan ng mga nagsisuko at hindi maglalaon ay makukuha ng mga ito ang mga tulong ng pamahalaan kabilang na ang financial assistance bilang pagsisimula ng bagong buhay. Nagtapos ang programa sa pamamagitan ng pagsunog ng mga ito sa tatlong bandila ng CPP-NPA. Ito si Kabrigadang Joel Jeremias ng 103.1 Brigada News FM Naga, the Music and News Authority. Mga Kabrigada, para sa mga latest na balita, huwag kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ng Brigada News Philippines.